Hello mga kaomsayan, magbablog na naman si Baklang Bisaya. Ayan, bago ako magbablog, ito muna ang kasabihan ko. Sa isang relasyon, ang pinakamasakit yung pagsawaan ka muna bago kanya iwanan. Ikaw naman si tanga, hahabol-habulin mo pa siya. Diba yun ang pinakamasaklap? Ayan, ngayon ang topic natin ngayon ay tungkol sa pagpapautang. Okay. Berberan nga po, tagitin. Bear brand daw. Balik. Yun. Mga ka-ohms, hindi talaga kami nagpapautang kasi yun ang bilin sa amin ng amo ko na bawal magpapautang, no? Lalo na sa sa sari-sari store. So yun, hindi kami nagpapautang. Kasi ganito yun. Una, magpautang ka. Maganda lang yun sa umpisa. Magbabayad sila. Oo, ayan na, magbabayad. Pero habang tumatagal, hindi na yan magbabayad. Maghahanap na yan ng iba. O ibang soke, kunwari. Sa'yo yung utang, sa kabila yung cash. So yun ang sabi po sa akin ng amo ko. Ng boss ko. Patis po. Oo, 14. Kaya hindi kami nagpapautang. Wala na titig utso. Nakita ko dito yun. Ayan, kung tungkol naman doon sa nagtatanong na mayroon din namang ibang tindahan na nagpapautang, oo, mayroon. Yun naman, yung mga nagpapautang na mga tindahan, yun ibig sabihin nun malaki na talaga ang puhunan. Okay, kumbaga, meron na silang pang pamalit kung sakaling ayaw magbayad nung tao na yun or sakaling tinakasan sila. Okay? Yung iba naman, kahit malaki ang puhunan, hindi talaga nagpapautang kasi na nila kumbaga nasubukan na nila yung mga magpapautang sila before na bankrupt sila dahil sa utang. So na sila, kumbaga nagkakaroon na sila ng nadala na sila. So yan yung natin topic for today. Yan yung bakit yung ibang sari-sari store ay hindi nagpapautang. So yun na po yung dahilan. Okay? Ano to? Sukal. At Mark, ano pa idagdag mo? Mark, halika dito, ano pa idagdag mo? Yan ang dadagdag. Ha? Siya pa lang, okay na. Ayan mga ka-ohms, ayan. Ano idadagdag mo? Siya pa lang, okay na. Dito ka muna, halika na to. Ayan ito yung lagi kong kasama sa vlog ko. Yan, hindi na makita ang mukha. Tago kasi Halloween party daw. Nag-Halloween party na siya. Halika dito, halika dito. Halika dito. Ayan, na. This is Baklang Bisaya. Ayan, nag-glow up na daw si Baklang Bisaya, no? So yun mga ka-ohms, ayan, kung meron kayong tanong, kung meron kayong gustong ipa-vlog tungkol sa sari-sari store, mag-comment lang po sa baba. Ayan, please subscribe, Baklang Bisaya. Try mo nga mag-comment dito. Try mo mag-comment dito. Pakipindot na lang yung bell, Wash. yung button, may button talaga. Ayan, yun, pipindutin mo lang siya. Okay? Ayan, bye-bye. See you next video. Ayan. Antayin ko yung comment nyo kung ano pang gusto nyo ipa-vlog sa akin, ha? kumain na sila, Regarding doon sa isang trabahante lang sa isang sari-sari store. Ayan, Dapat katulad ko, kakain trabahante lang sa sari-sari Baklang store. Bisaya. Ayan. Mag-comment po kayo kasi kaya ko po yung sagutin. Wag lang sa financially. Char. Tungkol lang sa trabaho sa sari-sari store. Ayan, kaya natin sagutin yan. Ayan, see you next video.